Tara natin. Actually, nag-aayos ako ng mga pinamili. Yan. Wala, mali ang nabili ko. Wala kasi silang karpag. Tip lang. So, mahihirapan pa din ako. Mahirap, diba? Ito pala yung iniinom ko tuwing umaga. Para sa immune. Pero bawal yan sa mga matatanda dito kasi may asukal sa very ano sila sa mga health nila. Alam niyo na kung anong mabilis maubos sa akin. Kasi araw-araw akong nagpapalit halos ng kulay ng kuko ko kasi hindi na kumain ng mag-inis. Kalat-kalat siya. Hindi nawawala kasi sa salad ko. Oh guys, nakabili pala ako ng kangkong. For the first time, nakabili ako ng kangkong. Ito naman, mamaya ako na ito tatanungin ko sa sipag ko na magaling magluto kung paano gawin. Pa-shout out pala sa kanya. Inyang salamat sa suporta. Ito yung sa kinakainan sa umaga. Nilalagay ko ito sa cereal. Papakita ko sa inyo yung cereal ko. Ano ba? Ano pala? Ito, nilalagay ito na. Ito yung breakfast nilalagay sa cereal. So, papakita ko sa inyo yung cereal na kinakain. Ito yung kinakain ko tuwing umaga, breakfast. Ito naman yung mga pinapakings ko. Parang seeds siya. Tapos pag hindi pa ako kontento sa lasa, nilalagyan ko siya ng saging. Ito yung crab fish cake. Luto na sa microwave lang siya. Mamili pala ako ng mga Chinese leaf. Itong french fries. Para sa taggutom. Alam mo ba? Ito yung tuna sang. Kailangan laging olive oil. In only olive oil. Tapos, cream of mushroom. Siguro mag-order na lang ako online sa Trifecta. Kasi paniguradong mabuboring ako dahil hindi na kami makakalabas. Ito, manok. Sa pera natin, kung 65, 650, may gitsang libo. Sa pera natin. Kasi organic siya. Pero kung ako lang bibili ako ng hindi organic. Bumili ako ng manok. Pag manok, yun, ilalagay ko sa. Ngayon guys, ilalagay ko muna kayo dito kasi ilalagay na natin lahat sa kasi lang pa paano ba? Ako ba kayo lalagay? Gulo ang mundo. Ayan. Ayan. Kasi yung iba, alam ko na intindihan ko, sabi nila sa akin, magulo daw yung magalaw. So, naghanap ako kanina ng tripod. Wala din ako makita. Stick lang meron. Pati ito, nakakaubusan. Kaya kada lumalabas kumukuha ako. Mahirap na.
Hiyang ko to. Yan lang lahat ang mga napamili. Tapos naman kayo kakapag. So, meron sa kunin niya to. Pinakain ko pag gabi. Ice cream. Nakakadalawa pa lang ako. So, iisip ko, lalaglagan na, narinig mo yun. Dalawa pa lang french fries ko. Meron na pala ang ganito sa piso. Kahit ano ba? Ano pa ba ilalagay natin sa piso? Kaya ko lang ito dito. Ano na akong lalagay pa. Ang mga po. Ang hirap ko lang. Kapag walang stock. Ang hirap kasi wala nang mabibili ng literal. Kasi magtatara na yung mga stock. Ang hirap. Yan ito. Incensyo, pasta. Nagluluto kasi ako dito pasta, mabilis lang. Pinakapaborito ko yung lutuin kasi madali lang. Hindi ako mahirapan. Ngayon ng manok, hatiin natin ulit. Arrange the foods first. Kasi ang daming mga empty box. Mga tira-tira, kumbaga sa akin. Meron pa pala akong dalawang ito. Dalawang pa. So, kumuha ng pa. Makalay pa. Hindi natin pabili. Ito palang binibili ng tinapay. Mona isa. Fitness. So, whole meal. Hindi ang binibili ng puti. Para laging healthy. Tapos, may food kami. Tapos natin ito. Kaya yaman lang ang pagkakaroon ng tinapay. Dami ko ng tinapay. Yumaman na ako. May oil. Ay, nagbibigyan ko pala mamaya. Test ko, saan ko kayo ilalagay yun? Darating pala kaming stock mamaya. Saan ko kayo ilalagay? Idiligo galing sa test ko.